kababain na ang binubuot lang ang may mga tunang ngang kakarabuan. Isugat sa ako waray man nganing pinaliliw na sinisiklahan, tinutupahan ng aros banyakan. Iba na niya ang mga kustumri san kababain na ang binubuot lang at may mga tuna ngang kakarabuan. Isugat sa ako waray man nganing pinaliliw na sinisiklahan, tinutupahan ng aros banyakan. Waray ako sala san pakaharuko san imulala kay tuyo mo man lang naimo ako hindi pinakita. San makarito kami san mga magpilit nga puroy anan. Halatis tinita basi magmana. Bisan mo ako bayaan ikinilaan kabataan dito lang ang daugangan kay maupay magatama. Ugangan suro serbi isin adlaw gabi kay maarang kaugangan asawa ko liwan-liwan. Bisan mo ako bayaan ikinilaan kabataan dito lang ang daugangan kay maupay magatama. Ugangan suro serbi isin adlaw gabi kay maarang kaugangan asawa ko liwan-liwan. Nagtangis ang daan ang kasabot babayaan. Nagtinawa ang bagong ang kasabot uong lungo. Pero man daw waray ka mahihimo kay ang original ang babalikan ko. Ayaw kamasa san mga huring-huring kasi ako maglilimbong sa iyo kay unog man lang din sa kalibutan ang waray buhat kinutang-butangan. Sayo dan langit ug mga kabitunan pag inantos ko waray katapusan. Ang dughan ko bisan pagabrihan mo waray ako paglibong na para sa imo. Ayaw kamasa san mga huring-huring kasi ako maglilimbong sa iyo kay unog man lang din sa kalibutan ang waray buhat kinutang-butangan. Sayo dan langit ug mga kabitunan pag inantos ko waray katapusan. Ang dughan ko bisan pagabrihan mo waray ako paglibong na para sa imo. Di ka maarang ang sulod sa nakong dughan. Hintay ikaw gudlan ka mamatyan. Bisan bago mabutan ka kurian pirit gud nga iilubon kay may manta katalwasan. I'm your DJ Amos. Mr. Jason Tobera, Our perfect guitarist now, Katubig. This is Zombie Mini Studio. di ka maarang ang sunod sa nakong dughan. Hintay ikaw gudlan ka mamatyan.
tanaman nga inaawila. Cha-cha. Adlaw gabi akong binabayuan, nanlayo sinwaray manlatini kanan, at kung iya mga hiyong patatapod man. Tanaman nga inaawilan, adlaw gabi akong binabayuan, nanlayong sinwaray manlatini kangan, at kung iya mga hiyong patatapod man. Kung sarabutun ko la nga ibaan magpapalangga, waray nagadako maghiungara, kay tukso mo man langayan, at kung iya mga hiyong patatapod man. Kakarag kanugon na waray ka sindayo, tubigingan pagpayog buakay basi diri mauga. Tubigingan pagpayog buakay basi diri